بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وبينات من الهدى والفرقان والصلاة والسلام على خير من قام وصام نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mga Muslim, piniyataan tanu su Ramadan, nagupya ka bulus tanu, nagupisa ka sa tanu, sagyang ka iya sumiyagad, ako kumamiyakad 20 gawi, apko na, si sagyang ka iya Ramadan. Imanto, na ayap man, piniyataan tanu, pakabulos ng tanu, nagupsa ka sa kaun tanu, nagyang kaya ikadua, bisita tanu, pembetuan sa Lailatul Qadr. Giyai, na aya kibibidayan si ko Ramadan, na kanaba lagi o Ramadan piniyataan sa ulan, na matatandu so kapakasuldo Ramadan. Giyayang kaya Lailatul Qadr na biyaluy wallah at tiyago iyan si sagyang kaya 10 Kuri sangkay Ramadan aron pembebanuga o sirano to mga bara puasa ang mga lay paratea si ko Allah Ta'ala. Anto na ikatawing ka ko Lailatul Qadr. Aya din apakatiroon tanong na sa Quran sa kinirupaan niya nun si sa Suratul Qadr sa Peter wallah Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. So gagawi iya Qadr, Lailatul Qadr na tumo adi susanggi bulan-ulan. Gusi sa surat Ad-Dukhan na inaloyrong panu Allah atigian asu Lailatul Qadr na fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Giyang ko takagagawi na initadiun wallah sumapunggulaw la kusimbi iragun sa kiaayon niyan o qadr o dina o ukuranun wallah. So lagid o kapatay kawiyag kapakadadaya kakarasay su'y pumbawata aguso mga padanan na palayadan pagukuran si sagyang kaya kagagawi mapanggulaw la si kusambi ragu giyanan tanto akala ikipantag agyang kaya Lailatul Qadr. Aya ikadwa pa kaysa na anda po mga kagagawi sangka na napkauriya 10 gawi si Ramadan. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya kabasan yan na tigya na iltamisuha fil ashr al awakhir, iltamisuha fi al layali al witr, mbabanugan niyo tigyan. So Lailatul Qadr si ko 10 Kuri si ko Ramadan. Sa manuto na tumatana agyang kanan ang Lailatul Qadr na si tanu ketuon sa agyang kanan 10 kagagawi Kuri si ko Ramadan. So kinitundog niya nun sambabanugan ni watigyan si ko mga bilangan na gansar
agyang ka na nasapulo apkori si ku Ramadan na miya karani. So ka pembebanuga tanuron ka si tanong pembebanuga ku ika-20 ika-23 ika-25 ika-27 ika-29. Sama nuto na inilay tanupan so usayan ng mga ulama na ayakabasa Sheikh Abdul Aziz bin Baz Allah yarhamu na natigyan ng kanan Laylatul Qadr na kanaba matatandua sibu katuon si kumatatanduagan sa ragawi isaw nakagagawi sagyang kanan na sapulo kadiya tigyan di tutugalit sagyang kanan ang mga kagagawi kapakaya si kumiyaipos Ramadan na si minipantag kiko 27 na kapakaya imanto sangkaya kapantagan ng Ramadan na kapakay asitang matong ika-21 ika-23 ika-25 sa ika-29 taman sa inaluin yan si sagyang kuta kitabian kapakay panatigyan sing kamatuon si kumanga gagawi aknabagansa lagi do ika-22 24 ika-26 ika-28 ika-30 gawi upama kasulan nila na Ramadan na tarutop 30 gawi. Sama nun itong mga Muslim na miyakarani ayabu tunatano sagyang kanan Laylatul Qadr agu kakalampay tanuron na palayatano itindig agyang kanan na pakuri asa pulugawi si ku Ramadan kamia sigurado na gumiyatangkad ada din kakalepasar tano Laylatul Qadr kapalayatano pimbubanog sagyang kanan na mga kagagawi nagugina ni pitamanan kap kababay tano sagyang kaya ikadwa bisita tano sa Laylatul Qadr sabab ko damatandu suka pa kaumanian na busuka turunian na palayatan din pagayanan si sagyang kanan ang mga kagagawi sa upama kakibarat tanong na swalaw talay matauron na lagi ubisita at pagayanan ka si sa airport o manggawi na alaw na ka sa airport kaububan gyutwi gawi kapakaumanian na amay umanggawi sagyang kanan na sapulo na palayakon pisung sa airport kasabab sa dingga kabaya o makauma ading ka maalaw na inshallah ta'ala na nasigur-sigurado na kaalaw ka sa lagi kaalawan kasi kung kubabayan ka bisita ading ka kabaya o bang ka di maalaw sa airport. Sa man ito mga urit mo Allah ang mga Muslim na anto na ay mialoy si sa Suratul Qadr tuos agyang kanan gyang kuta kagagawi na kapakaya marani agyuto din so kapakatalinguma Laylatul Qadr na sumpat agyang kuta biyatiyatan ayat sa Suratul Qadr sa ketiruan Allah salamun hiya hatta matla'il fajr ayamanan yan nakalilintad sa kanyan managyang kuta kagagawi sa taman sa kasbang upidya mana sa taman sa dikaw waktu subuh. So gyang kanan aki alisa na gyang kanan na kalilintad na padamaanan yan sa kababaloy niya na tuos sa kapakataling mo Laylatul Qadr na knabaaya buhay lumilintad na sumliliuta kung Muslim si ko katatagwan na ingad kakapakaypan karanak umukarna nagukalilintad unyawa na paduto sa mikma na tanong sa giyang kanan na kalilintad amya aloy sa giyang kanan Suratul Qadr salamun hiya hatta matla'il fajr. Oriano to mga Muslim na anto na
ititu malay kipantag sa kaprusetano sa giyang kaya Laylatul Qadr. Giyang kaya pa kaisa upama ka matabutan no nagukaalam tano sa Laylatul Qadr. Anto na ipatut penamarantan wa kapanggal bakatano na giya titu malay kipantag si sagyang kaya usentano kagutano din kaya tabuan sa Laylatul Qadr amay kudatano minggulalan sundaw raktano Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyuto ipsa kasakaw tano sa kapakatalinguman yan. Paganayron mga urit no Allah, mga Muslim na sutiga Arab al-ijtihad fil ibada. So kapanaguntaman kung mga simba. Malagi do simba kapanambayang anta kakabatya sa Quran, anta kakapanasbik, anta kakapudi-pudi si Allahu Ta'ala, uso mga pangni, pimbarang, kinisugun raktanoron, si Quran o si Sunnah, na paduto sa mga kapanaguntaman sa na ijtihad si simba. Ikadwa, mga Muslim, ipsa kasakaw tano siyang bisita tano, Laylatul Qadr, na sukapuwiyaga si ko kagagawi. Sukapuwiyaga si ko kagagawi agu sukapukawa ko pamilya. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayawaraan yan na igira sumyagat agyang kaya sa gawi si Laylatul Qadr na ahyal layl paguyag niyan so kagagawi sa mga simba wa ay kabaahla nagupukaw niyan so pamilya niyan si karuman yan so mga watayan kagigyuto iwaraan ng Muslim kana ubaaya buwa kabayayan maka paruli sa mapya na suginawan yan katamang ko pamilya niyan kupisa katawang ko pamilya niyan nakabayayan pan ami pagpadayan si ko kasurgaan sa lagid akini pagpadaan niyan si sagyang kaya dunya. Ikatlo, mga Muslim na sutigiran na qiyamul layl mana so kipamayan dengan ko gagawi na aya padamana o kipamayan dengan si ko kagagawi na lagid o kasembayang sa tarawih si ko kapakasembayang sa Aisha na gusto kasembayang tahajjud mana so igira kerami ganagawi mana daon daano na siya paturog isaw na miyakad ka so Muslim na nasilim po ka manambayang man sa mga sunat para si bukad na niyan na padno to sa mini itong sa qiyamul layl. Na ikapat, mga Muslim, suwan tano upang makakaalam pa itan wagyang kaiyakuan Laylatul Qadr na so kapakandakla si ko mga pangitan may panutul so isa ko karumaw nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam so Aisha radhiyallahu anha na iniisayan ko nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiya na ya Rasulullah upama kamatangkad sa ginawa ko aso kagagawi na gyuto sa Laylatul Qadr anto na ipunggulaw laanakan pakandak lang katigyan so pangning ka sa lagi dagyang kay pangniya inindaw niya nung natigin na Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni mana ya Allah na mata na saka na pambagay sa maap na kababayan ka so kamaap na maapyakong ka isaw na rilay akong ka giyanan inipangandaw nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaruman yan na so Aisha radhiyallahu anha pakapandakalan yan apang ninyan si sagyang kanan ang mga kagagawi at kori si kuramatan na ayay kalima mga Muslim na so pambetuan niran sa i'tikaf maana so katarag si sa masjid arak su mga saratian na mga kukuman yan oriano to mga Muslim na panintanong ko Allah at tarimaan yan
so mga simba tanong si sagyang kaya Ramadan nagu ibigay niya nakatano akatabuy tanong si sagyang kaya Laylatul Qadr na gumanggulaw la tanong sulangon o kabayayan ipsus at tanuron na gunyan tarimaa sulangon o ka mga simba tanong kaya pagiklasan tanong na pakadayan tanong yan si sa dunia na yasampur na yan napakasulun tanong yan si Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr